Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Mahal na Panginoon, dalangin ko ngayon na ako ay iyong gabayan sa aking mga gagawin at naway magamit mo rin ako sa iyong nais. Dalangin ko na bigyan mo ako ng mga pagkakataon upang ibahagi sa iba ang anumang talento o kagalingang ipinagkaloob mo sa akin. Tulungan mo akong maging mapagkumbaba sa pakikitungo sa aking kapwa at bigyan mo ako ng talino at lakas ng loob sa mga desisyong aking gagawin sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Magandang umaga! Bangon na dahil may pasok ngayong Martes. Ngayong araw, ang ika-24 na araw ng Enero ay kinikilala bilang International Day of Education. Alam nyo bang milyon-milyon pa ring mga kabataan ang walang access sa edukasyon na isang basic human right? Kaya sa mga estudyante, magpasalamat kayo dahil maswerte kayong nakakapag-aral. Isang oras na naman ang dagdag kaalaman at napapanahong balita ang aming ihahatid sa inyo ngayong umaga. Ako si Pia Mercado at ito ang Panahon TV. Simulan natin ang ating balitaan sa pag-alam ng oras ng sunrise at ng sunset. Ang sunrise mangyayari sa ganap na 6:25 ng umaga, samantalang ang sunset naman sa ganap na 5:50 ng hapon. Narito ang pinakahuling ulat panahon galing sa pag-asa. Magiging maulan sa malaking bahagi ng bansa ngayong araw, dala yan ng dalawang weather system na umiiral sa bansa. Isa na riyan ang low pressure area na binabantayan ng pag-asa, huling namataan alas 3 ng umaga, 280 kilometers southeast ng Davao City. Magdadala ito ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa Palawan, Bicol Region, Visayas at sa Mindanao. Samantala, ang northeast monsoon naman ang magdadala ng maulap na papawirin na may kasamang pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao at sa Ilocos Norte. Magiging maulan din, may hinang pag-ulan naman ang aasahan dito sa Metro Manila at sa ibang bahagi ng Luzon. Patuloy pa rin ang pag-iral ng hanging amihan kaya mababa pa rin ang temperatura sa iba't ibang mga bahagi ng bansa. Narito ang mga lugar na nakapagtala ng pinakamababang temperatura kahapon. Ayon sa pag-asa, nakapagtala ng 14.8 degrees Celsius sa Baguio City sa Benguet kahapon. Sumunod na dito, naging pinakamalamig sa ating bansa sa Malaybalay sa Bukidnon. Matapos ito sa Basco, Batanes, umabot ito ng 19.6 degrees Celsius. Sa Tanay Rizal naman, ito ay 19.6 degrees Celsius din. Panghuli naman sa Tuguegarao, umabot ito ng 20.7 degrees Celsius. Ano nga ba ang hanging amihan at ano ang apekto nito sa lagay ng panahon? Ating alamin. Ang amihan o northeast monsoon
ay binubuo ng malamig at tuyong hangin na nanggagaling sa mainland China o Siberia. Kadalasan nag-uumpisa ang amihan season sa Pilipinas kapag bare months, kaya iniuugnay ang malamig na simoy ng hangin sa tuwing nalalapit ang Kapaskuhan. Kahit walang snow sa ating bansa, nakaramdaman natin ang unti-unting paglamig ng panahon, lalo na tuwing gabi hanggang madaling araw dahil sa epekto ng amihan. Pero asahan na mas lalamig pa ang panahon pagsapit ng Enero at Pebrero kung kailan kasagsagan ng amihan. Ika-18 ng Enero taong 1961 nang pumatak sa 6.3 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City, ang pinakamababa sa kasaysayan ng Pilipinas. Maliban sa bahagyang paglamig ng panahon, asahan din ang mahihinang pag-ulan na madalas mararanasan sa hilagang bahagi ng Luzon. Ang mga balitang inyong aabangan sa susunod na oras. Sa South Africa, nagbabala dahil sa heatwave. Museum artifacts magagamit para mapag-aralan ang climate change. 3 bilyong bituin nakita sa bagong larawan ng kalawakan. Trending hairstyles para sa Year of the Rabbit, ating alamin. At COVID-19 update sa loob at labas ng bansa. Yan at iba pang mga may init na balita inyong aabangan dito lamang sa Panahon TV. Alam mo ba na ang kauna-unahang weather forecast sa Pilipinas ay inilabas noong ika-7 ng Hulyo noong 1879? Ito ay mula sa meteorologist at Kastilang Jesuitang pari na si Father Frederick Faura, ang namuno sa Observatorio Meteorologico de Manila na ngayon kilala bilang Manila Observatory. Sa matagal na pag-aaral niya sa bagyo, kasama ng mga datos na nakalap ng obserbatoryo at pag-aaral ng kapwa niyang Jesuita na si Father Benito Viñas sa mga hurricane sa West Indies, kanyang napredict ang bagyong dadaan sa Northern Luzon, dahilan upang makaiwas sa sakuna ang mga taga rito. Si Padre Faura rin ang nagtaya ng bagyong tatama sa Maynila noong Nobyembre ng parehong taon. Dahil dito, walang naitalang nasawi nang dumating ang bagyo 2 araw pagkalipas ng kanyang weather forecast. Nakilala ang obserbatoryo sa mga weather forecast na inaabangan ng buong Pilipinas at ng mga taga Far East gaya ng Japan, China at Korea. Subalit noong Pebrero 1945, sa giyera sa pagitan ng Hapon at ng mga Amerikano, sinunog ng mga Hapon ang mga instrumento ng Weather Bureau pati na rin ang mga dokumento nito. Ngunit muli itong nakabangon pagkalipas ng 5 buwan noong Hulyo. Noong 1972, itinatag ang makabagong Weather Bureau ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ngayon, isa itong ahensya ng Department of Science and Technology. Layunin nitong makapagbigay ng proteksyon sa mga natural na kalamidad. Ginagamit nito ang siyentipikong kaalaman upang masiguro ang kaligtasan ng lahat para sa pag-unlad ng bansa. Ngayon, alam mo na! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Cargo House Incorporated.
Kayo'y nakatutok pa rin sa Panahon TV. Ating alamin ang oras ng moonrise at ng moonset. Ang moonrise mangyayari sa ganap na 8:31 ng umaga, samantalang ang moonset naman sa ganap na 8:28 ng gabi. Ano naman kaya ang moon phase na makikita sa kalangitan mamayang gabi? Tinatawag ding young moon ang isang waxing crescent moon. Ito ay lumilitaw sa kanluran matapos ang paglubog ng araw. Less than half ng buwan ang nakakatanggap ng liwanag at makikita rin na mistulang nakasmile ng malipis ang ating buwan. Ibig sabihin ng waxing ay increasing, kasabay ng pagdagdag ng liwanag ng ating buwan. Narito ang tidal prediction ng Pag-asa sa Manila South Harbor. Ang high tide mangyayari sa ganap na 11:39 ng gabi at aabot ng 1.25 meters. Ang low tide naman sa ganap na 7:30 ng umaga at aabot ng 0.41 meters. 3 bilyong bituin nakita sa pinakabagong panoramic picture ng universe. Kuha ito ng dark energy camera sa isang American laboratory. At ang pinakamalaking katalog ng bilang ng mga space objects observed na galing sa isang camera. Nakuna ng 6.5% ng night sky na may lawak na 130 degrees. Nakuna ng 3.32 billion na objects galing sa 21,400 individual exposures. Umabot ito ng higit 10 terabytes ng data. Gumamit ang near-infrared wavelength observations na kunan ang maliwanag na larawan ng mga bituin. Gumamit din ng bagong data processing approach na nakatutulong para mas makita ang background ng bawat bituin para masigurong ang final catalog ng process data ay tumpak. Samantala, narito naman ang lagay ng panahon sa mga piling lugar sa bansa. Sa ating mga kababayan sa Catbalogan, General Santos, Tagbilaran, Surigao at Dipolog, asahan ninyong magiging maulan ang inyong araw, may kasama din itong pagkidlat, pagkulog. Ang agwat ng temperatura naglalaro sa pagitan ng 23 degrees Celsius hanggang 30 degrees Celsius. Magiging maulan din sa Dumaguete at pati na rin sa Rojas. Maganda naman ang magiging lagay ng panahon sa Cabanatuan at pati na rin sa Calapan. Paghandaan lamang ang posibilidad ng pag-ulan, may kasamang na maaari yan mangyari sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura naglalaro sa pagitan ng 23 degrees Celsius hanggang 31 degrees Celsius. Sa South Africa, nagbabala ang otoridad sa heatwave sa Gauteng. Inaasahang maglalaro sa 32 hanggang 37 degrees ang temperatura sa ilang mga lugar. Nagbabala rin sa mga residente tungkol sa maaaring maging epekto ng heatwave. Kasama na riyan ang hyperthermia dahil sa sobrang pag-iinit ng katawan. Maaari ding magkaroon ng respiratory issues dahil sa taas ng temperatura. Pinaalalahanan ng mga residente na seryosong health and safety concern ang heat stroke na maaaring maging sanhi ng pagkamatay kapag hindi nagpatingin agad sa doktor. Ang paghihilo, pagsusuka, sakit ng ulo at sakit ng katawan ay ilan lamang sa mga sintomas ng heat stroke.
Sa aming pagbabalik, gusto nyo bang sumabay sa mga usong hairstyles ngayong taon ng 2023? Alamin yan sa aming panayam kasama ni Lord Ramos sa pagbabalik ng Panahon TV. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng WARM o Waste and Resources Management Incorporated, turning your wastes into useful resources. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng IWMI o Integrated Waste Management Incorporated, your environmental conservation partner. Kayo'y nakatutok pa rin sa Panahon TV. Ating balikan ang 5 a.m. weather forecast ng Pag-asa. Magiging maulan sa ilang bahagi ng bansa. Dala yan ng dalawang weather system na umiiral sa Pilipinas. Isa na riyan ang low pressure area na binabantayan ng Pag-asa. Huling namataan alas 3 ng umaga, 280 kilometers southeast ng Davao City. Asang magdadala ito ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa Palawan, Bicol Region, Visayas at pati na rin sa Mindanao. Ang northeast monsoon naman ang nakaaapekto sa Luzon at Visayas. Asahang magdadala ito ng maulap na papawirin na may kasamang pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao at sa Ilocos Norte. Asahan naman ang mahihinang pag-ulan dito sa Metro Manila at sa ibang bahagi ng bansa. Narito ang magiging lagay ng panahon sa ilang mga tourist destinations ng bansa. Para sa mga bakasyonista na nasa Vigan, Banawe, Anilao at Puerto Galera, may enjoy ninyo ang inyong Martes dahil good weather conditions ang aasahan sa mga lugar na nabanggit. Paghandaan lamang ang posibilidad ng mga panandaliang pag-ulan. Maaari yan mangyari sa hapon hanggang sa gabi. Napakalamig sa Banawe kung saan ang temperatura maglalaro sa pagitan ng 12 degrees Celsius hanggang 21 degrees Celsius. Magiging maulan naman para sa mga gustong mag-beach sa Boracay, sa Camiguin at pati na rin sa mga mamamasyal sa Naga City. Para sa mga nasa El Nido, asahang magiging maganda ang lagay ng panahon na may posibilidad ng pag-ulan. Maaari mangyari sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura 22 degrees Celsius hanggang 30 degrees Celsius. New Year, New Me! Isa ba yan sa mga pinost mo sa iyong social media accounts, lalo na noong dumating na ang bagong taon? Alamin kung ano ba ang mga new look na siguradong magiging uso ngayong taon ng Year of the Rabbit. Panoorin ang aming panayam kasama si celebrity stylist Lord Ramos.
New Year, New Me. Sigurado akong napakadami sa inyo ang nagsabi niya nang dumating ang 2023. At isa sa pinakamadali at napakabilis na magpapaganda sa inyo ay ang pagpapaganda ng inyong buhok. Kaya naman ngayong umaga, may kasama tayong expert para mabigyan tayo ng tips and advice tungkol dyan. Let us all welcome for Creation Salon, Lord Ramos. Good morning, Sir Lord. Good morning, Panahon TV. Good morning, Pia, to all your subscribers and your viewers. Maraming salamat for welcoming the new year 2023 with new hairstyle po. Yes, such a great honor for us na sumama po kayo sa amin this morning because we really want to know, syempre ang una laging tinatanong, especially for the girls, ano bang mga hair trends for 2023? Oh my God, napakadaming hair trends na lalabas ngayong 2023 at ito ay, ang tawag dito ay mga desserts. Meaning to say, kailangan na kakulay ito ng mga dessert na kinakain natin, paborito natin cakes, paborito natin mga inumin. So, we name the collection the desserts. So, meron tayong makita dyan the color magenta, which is now the color for the year. Meron tayong mga blues, meron tayong pinks, meron tayong tapos na po ang panahon ng ash color. Ang uso na po ngayon yung parang hair color ko, it's a little more of the white chocolate or the triple white truffle chocolate. So it's more of the chocolate colors, it's more of the lighteners, it's more of the funky color. Kasi during the whole pandemic, parang lahat ng tao, parang black hair lang ako kasi pandemic naman eh. But marami rin naman mga tao nag-explore sa mga hair color and became more funkier and more wearable. So this year, it's all about the dessert that you see in the bakery, the cakes and everything, and then the drinks that you see. So, napaka-exciting. So, I'm very excited to share with you the trends for 2023. So in terms of color, talagang mas experimental nga, like what you mentioned, because people are now finally more free to go out of their houses. So mas nag-explore sila ng color. Out na ang ash, napakadaming shades of ash na nakita natin. And then now, maybe we would see more color, people are more experimental. Paano naman po in terms of haircut? Ano po ba ang mga nakikita niyong trends? Because a lot of people are now looking, of course, to Korea, uso ang mga bangs, uso yung mga long hair na very blunt cut. So are we still seeing the same trends for this year? The 2023 is basically based on 2022's hair trends. Nakakatuwa kasi ang lakas ng Korean inspiration. But then of course, Europeans and Americans, hindi sila papatalo sa mga haircutting trends. So, dineliver na yung trend. Actually, November pa lang alam ko na yung hair trends na lalabas. So, for the guys, uso ulit yung undercuts na tinatawag. Uso rin ang tapered cutting at uso rin yung tinatawag na army haircuts. Kasi parang men nowadays, they are very experimental. And then, niingit sila kung ano yung ginagawa ng babae ngayon. Gusto rin nilang gagawin. And then, if you've seen all the Korean novellas that we watched, very fashionable and very fashion-forward yung mga guys ngayon. So, uso ang perming sa lalaki, uso ang blonding sa lalaki, uso rin ang darkening ng hair sa mga lalaki. Parang, blue-black pa na yung color ng buhok mo. Alam mo, nakakatawa. They're very experimental. Now, for the girls naman, uso rin ang blonde bob na tinatawag. Pero may twist siya ngayon. Pwede kang mag-triple white chocolate color or pwede kang magkaroon ng silver highlights or yung usong color rin yung magenta na tinatawag. Or I call it strawberry blondes or triple double strawberry pinks. Meron tayong lalabasan. Meron din tayong colors na may kita na sa kanilang mga skin later, ang mga blueberry colors. Kasi bagay yun sa mga warm tone na tulad ko ng mga mulato or tinatawag golden skin kaligatan. So, actually, ang swerte natin there, because our skin tone and our hair fibers, makapal yung buhok natin. So, any color and any shade, we can adapt to it. So, babalik ang side bangs or tinatawag natin curtain bangs. Uso pa rin ang foxy hair, but this time it's called the flower haircut. Kasi yung flower, di ba, pag nakababang gano'n, ang dami ng veil of layers and ang dami ng veil. So, napaka-uso niyan. For the kids naman, they can opt going to a super short, like a crew cut or a barber's haircut. Kasi pati mga young boys and young girls, yung sobrang fashion nila ngayon. So, ang basis ng trend ngayon is about the Korean inspiration, the runways of New York, and the runways of Europe. So, nandito yun sa Pilipinas ngayon sa atin. It really sounds like the hair would be
looking and tasting so delicious, parang with the way that you were describing it. Sobrang exciting to see all of that. Pero we know na syempre, a lot of maintenance also comes with getting like a nice haircut and having a nice hair color. And madami kasi galing nga, like you mentioned, galing sa pandemic, medyo napabayaan yung mga pagpapaalaga ng hair. Isa sa malalaking hair problems that I heard from me, my friends, and I could also see it being discussed online, is hair fall. Meron ba kayong ma-advise sa mga may problem with hair fall? Okay, number one talaga yan ever since kahit hindi pa pandemic, hair fall. Ang problema natin dyan kasi, since humid yung country natin, tayo nagsha-shower pa rin tayo ng hot water. Did you know that lessening the usage and consumption of hot water prevents your hair from being not balanced? Ibig sabihin na dapat nasa pH balance siya. So ang perfect pH balance ng ating hair and scalp is 5.5. Kapag ito ay lumampas or bumaba, automatically meron tayong abnormalities sa scalp and hair. Nagiging oily siya, nagkakaroon siya ng dandruff, or losing hair or hair fall. So ano bang dapat natin gawin dyan? Number one, mag-shower tayo or maligo tayo ng warm water, pero tapusin natin ito with cooler water para yung natural oil ng ating scalp ay bumalik sa normal pH na. Number two, hindi rin po totoo na huwag kayong maligo or mag-shampoo every day. Remember, there's bacteria, there's a virus, and you sweat. Sweat produces acid, acid produces oil produces numerous bacteria. So when you have all of that, tendency po talaga natin is mag-hair fall. And of course, use the right shampoo and conditioner. Alam niyo, sa bahay ko meron akong 5 shampoo and conditioner. I normally alternate it every other day so that my scalp and my hair, regains the purpose of being balanced. Meron naman ako mga kaibigan na 2 shampoo or 3 shampoo in their shampoo bowl kasi gusto natin i-alternate ito every 3 days naman. Nang sa ganun, hindi ba siya masasanay? Kasi minsan pagsanay rin yung ating scalp and hair, nagkakaroon tayo ng problema. So it's a matter of shifting and changing, and it's a matter of using the right products para ma-avoid natin at ma-prevent ang ating hair loss or hair fall. I really love that, especially kasi ngayon, ang daming nga na with the hair fall, you already mentioned as well the problems with like the dandruff and all the other things that people could face. Kasi yung pag-alternate din ng mga different products could help you also find kung ano ba yung pinakabagay sa'yo. Like, ayoko naman i-reveal na kung ilang taon na ako, pero ang tagal ko na rin. Before, I was able to find like the products that suit my hair best. Pero up to now, kahit na ito na yung best na shampoo for my hair, parang meron pa rin akong mga inaano sa kanya daily because I thought it was just me na mental na iniisip ko. Minsan hindi siya hiyang, minsan hiyang siya. Kaya para lang magulat siya yung scalp ko, binabago ko siya sometimes. So meron din palang science or meron din pala tayong something to back that up. Aside from that, meron namang ngayong mga gusto ding makalaman kasi madami din ang nakakapag-damage ng hair with everyday styling, especially sa mga girls na laging nag-iron everyday, while the boys are also, like you mentioned, mga nagpa-perm, nag-hair iron na rin ng hair, nagda-dye. So ano ba yung pinaka-magandang paraan or pinaka-mabisang way para maalagaan yung hair at hindi siya masira? Well, number one, again, let's go back to the basics. You need to shampoo your hair every single day, especially when you style it. Kasi kapag di mo siya sinampo, yung product na nilagay mo kahapon at hindi ka mo siya shampoo today, nandun siya, nagkakaroon tayo na product hair build-up. So kapag marami kang product hair build-up, nandiyan yung tendency na ma-break yung hair, nandiyan yung tendency na magkaroon ng viral infection yung scalp mo, nandiyan yung tendency na ang oily na ng buhok mo at oily ng scalp mo. So it means we have to shampoo every single day. And we have to, ito na yung iniinsist ko sa mga clients mo ngayon. You have to condition your hair every other day conditioning. And you need to use the right conditioner so that your hair is protected, nourished, and it's energized. And also, if you can do a hair treatment once a week at your home, marami ng tub ngayon in the grocery supermarket, mga hair treatments that you can take away. And then you can use it at home. So by doing that, you're actually preventing your hair from breakage, from dandruff, from dirt, and everything. And also, meron na rin mga tinatawag na mga leave-on treatments. Kung tamad kang mag-conditioner every day, marami ng available na hair treatments in the market. And I normally approve of it. Kasi mostly ng mga leave-on treatments is made in the Philippines. So we need to say it's organic. And it's also very good because we're actually using natural resources for our hair. So it's very, very
healthy. It will really help your hair to be back in shape. For those, syempre, who are going for those nice haircuts and talagang gusto nilang ma-maintain yung mga shape nito, I think it might differ sa women versus men, or maybe it's the same, pero gaano kadalas ba dapat pumupunta for a haircut? Yung mga lalaki, mas vain ngayon eh. Minsan 6 weeks pa lang or 4 weeks pa lang, nagpapare-haircut na sila, no? Because they wanted to keep that certain style that they have. For men, it's 6 weeks to 8 weeks. For women, for me, I normally tell them 3 months or 2 months. As long as they are keeping the same style, 2 months is perfect. If they're changing the style, I normally tell them keep the haircut for a quarter. If it's a quarter look, so the next quarter you change your look, or parang, I normally tell this to my clients, I plan the hair according to season. Akala mo naman may 4 seasons sa Pilipinas. Parang spring, fall, and winter. I normally recommend it to them na do it in a quarter so that the people see the changes and you see the changes. And then from there, you evaluate yourself. Gusto ko ba ng long hair? Gusto ko ba ng short? Gusto ko tong quarter look. And people would tell you definitely which of your looks definitely suits your lifestyle, the way you like it, and the vision that you wanted for your hair. So 6 weeks, 8 weeks for guys, a quarter to the girls. I really love that. Well, speaking as a woman, syempre, diba, parang if you change your look every quarter, syempre, alam din natin kasabay niyan yung mga bagong collections when it comes to fashion and clothes. So, mababagayan mo yan. And then when you find that haircut na talagang bagay set, yun na yung gusto mong i-maintain, it would be nice for you to maybe just upgrade it every once in a while. So that's like just a perfect time para din sa girls, para feel natin na pretty tayo lagi. Especially pag holidays na lagi natin yung daming nakikitang mga tao. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Nage Malik Magnawa and Associates Customs Brokers. So you already mentioned about shampooing the hair every day and syempre mag-condition every other day, mag-treatment tayo once a week. Meron pa bang mga additional things that maybe people don't really know about na kailangan ding maalala din po nila in taking care of their hair? Huwag tayong mag-jump sa bandwagon attitude. Uy, may nag-bleach ng buhok, gagayahin sa bahay. You know, there's a TV show we invited me also about it because sobrang disaster because they saw it from YouTubers, do it yourself, etc. The bleaching and coloring at home is good, etc. Yeah, you know, guys, when you see a YouTube episode, I'm not against it. It's just a warning. Sometimes what we see on social media, definitely it is edited. Definitely it is done step by step. So pwede natin siyang tularan at gayahin, but we have to be very careful of the products that we're using, especially kapag colors or bleaches. Marami akong ni-repair towards this last year because, you know, pinila ito sa isang social media and then, you know, the do-it-yourself hack. Ayun, nahack yung buhok, nagputol-putol and everything because they thought and they see that, oh, ang dali lang pala gawin. So sometimes those professional things should be done by a professional. I mean, we can do all the basics, like coloring, treatment, but if you're bleaching, just a reminder to everyone, if you're bleaching or perming or shaving your hair, I would suggest consult with your professional hairstyles or else magsisisi kayo in the end. Number 2, there are products now available in the market to protect your hair before blow dry and after blow dry. So meron na tayong mga styling products na leave-on treatment na nakakapag-protect sa inyong buhok. Number 3, go visit your professional hair experts for your advices kung meron kang gustong gayahin.
Walang masamang magkaroon ng inspiration for hair as long as you can pull it through and you can pull it off. At the same time, kapag ginawa naman ito ng professional hairstylist like me, hindi naman kayo magsisisi. You can always be fashionable. You can always copy the artista, the celebrities that you want, the fashion model. There's nothing wrong with that. Ang question is, kaya mo ba itong i-maintain at kaya mo ba itong alagaan all the time? Or you can always reinvent yourself through a haircut and a color. But at the same time again, look at your stats. Baka may doctor ka pala, or abogado ka pala, or teacher. All of those. So we have to consider those things if you're doing a hair makeover. So I hope I was able to help out and share all of those tips for everyone who's learning about hair change or what do I do and everything. So yeah, you can always just copy my Instagram or Facebook. Yeah, I'd love that. Kasi ang dami nga talagang mga trends that people make it seem it's easy for you to do it at home. So very good advice. I-follow natin si Lord Ramos on his Instagram and on his other social media platforms kasi we need an expert to be guiding us through these things. And syempre, nothing beats a face-to-face consult. Huwag tayong dito lang, tingin. We could visit him in his salon. But ito, kung pwede ko lang din masingit, ang dami kasi when you talked about the hair mishaps, nung pandemic, isa din ako dyan. I cut my own hair because I had no choice but to do it myself. And then may mga iba na siguro hindi nagustuhan yung mga haircut nila. Meron ba talagang way para mapabilis ang pag-grow ng hair? Yes, there is. Naturally, I love using local brands like Hugo shampoo. That really helps. Avoid using hot water. Again, shampoo your hair every day. Hindi po totoo yung haka-haka. Kapag sinampoo mo yung buhok mo araw-araw, maya-maya, makakalbo ka, hindi po totoo yun. If you use the right shampoo and conditioner, your hair will grow out really better in a balanced way. Next, get those mga energizing shampoo that can help boost your scalp and producing the good oil for the scalp so that the hair grows out really well. Avoid too much hair coloring. Avoid too much hair styling. Avoid pulling your hair. And avoid yung mga nakikita, uy, uso to. I mean, I'm not saying don't do it, but if you have already a style, stick with it. If you know that it's hurting your scalp, yun. Kapag meron kang nilagay ng product na masakit sa scalp, itigil mo siya kagad. Kasi it means that it's not good for your scalp and it's not good for your hair. The last one is always shampoo your hair and conditioner, whatever happens. Kasi if you have clean scalp, meaning to say the blood circulation in your scalp, the hair circulation of the oil will definitely in a balanced way. It means your hair is going to grow. Diba? So those are the things that I have observed. And it really works. It really works. For me, it works. I'm already old, but look at my hair. It's still full, no? Don't look old at all, as in. Pero very good advice because again, parang yun din, same lang din what we hear about skincare. Hindi mo naman madadaan lang sa makeup yung pagpapaganda. It all begins with the skin. Kailangan clean siya every day at kailangan linisin mo talaga. So same lang din with the scalp, yung shampooing every day. Ayan yung isa sa mga parang the past how many years, bigla na lang tayong sinabihan na hindi dapat yan ginagawa. And then now we know that we really need to do it every day for it to be clean. Meron pa bang ibang mga myths na parang isa sa mga nagiging problema nyo kapag mga pumupunta sa salon ninyo, they have these misconceptions that they have just started following or baka mga matatagal ng superstitions? Huwag matulog na ang buhok ay basa. Yan, isa sa laging tinatanong. Well, yeah, scientifically speaking, yes. Do not sleep when your hair is wet. It's because you're gonna have like imbalances on your head that it might, the coldness of the water can get through in your head and that will produce headache. It's true. Myth doon, magkakaroon ka ng puting buhok, hindi po totoo yun. Sa talaga ulo mo, hindi ka magkakaroon ng puting buhok dahil ikaw ay natulog ng buhok ay basa. Pangalawa, the 100 brush strokes. If you have the right comb and the right brush, you can do a 100 brush comb because that will definitely give you the natural oil will come down in your hair from your scalp, but it has to be the mildest brush ever. That's a fact. Number 3, pareho ba tayo ng buhok with another person? No. Hindi po totoo na ang nanay mo at ikaw ay pareho ng buhok, ang tatay mo at ikaw ay pareho, hindi po totoo yan.
lahat po ng tao ay different because we're genetically, oo, yung cells ng buhok natin pareho, but the growth of the hair is totally different. Pwedeng pinaghalo na yung buhok ng nanay at tatay mo, nakulot siya at medyo wavy yung nanay mo at tatay mo, so maghahalo yun sa'yo, biglang ang buhok mo pala straight. So we cannot say that it's a myth. So nanay mo, tatay mo, parang mo hindi po totoo. You're definitely different. The last one, I would say, yung mga myth na tinatawag, pag binulot mo lang ang puting buhok, magkakaroon ng marami pang puting buhok, hindi yun po totoo. Comes with genetics and comes with your health. Kung may sakit ka, madaling puputi ang buhok mo. Kung may sakit ka ulit, maglalagas ang buhok mo. So you better consult your doctors or your medical advisors. Next to that, kapag binulot ang puting buhok, gagamitin po again. If your family genetic or hereditary na maputiin kayo, then it will come out. You can never stop it. Or unless you color it, so all of those things. So those are the kind of myths that I've been fighting and I've been telling typically to all my suke and all my new clients. So I said, you can believe it or not, but I will tell you the scientific facts about it. So we talked a lot about these things, the superstitions and the things that we can do to our hair, like the cleaning and all of that. Pero how about in terms of nutrition? Meron bang mga food na could actually help make your hair look better? Oh yeah, of course, definitely. If you eat the right food, like number one, vegetables. The vegetables will supply the nourishment that your hair needs. Carrots, mga broccoli, mga kangkong, mga pechay, very healthy and that would help. Nuts is very good for the scalp also. Mayonnaise can be very good also for the hair. Butter, medyo dapat unsalted siya kung kakain tayo ng butter para yung nourishment pinalagyan ng buhok natin and our skin. Olive oil, argan oil are perfect for hair and our skin as well. Vitamin C, B complex are perfect, good examples of vitamins that you can take so that your hair and your scalp will definitely have balance. So that's what I can tell. Those are my secrets actually. Yeah, these are all healthy food. Again, talagang it's a whole wellness thing. You keep your body clean and syempre kumain din tayo ng tamang mga pagkain. It will manifest. Gaganda talaga tayo dahil sa mga ganyang klaseng choices. Finally, do you have any message to all our viewers, especially for the new year? Oh, wow. Okay. Happy New Year, everyone. Thank you for having me, Panahon TV. And Pia, thank you for nice. I love the questions. It's very real and practical. I love that. One, we should shampoo our hair and condition every day. Huwag po tayong maniwala na mag-shampoo po, ubos yung buhok. The more tayo hindi mag-shampoo, the more magkakaroon ng bacteria, ng virus, ng infusion of everything. So we need to shampoo every day. Number two, if you find the right shampoo and conditioner for you, huwag tayong susunod sa uso. Kung yun ay perfect sa inyong buhok at scalp, keep it for a while. But change it every quarter para hindi masana yung buhok. Number three, you can always be fashionable as long as you can pull it off. Number four, visit your favorite hairstylist so they can advise you what's uso. Minsan kasi may mga client ako na, Lord, gusto ko to. Hindi bagay sa'yo. I'm a very honest stylist. So what I do, gusto mo to, gusto ko to, ibibigay ko siya halfway para parehong masaya ang ating mood. And of course, you can always find me in my social media for your advices, your inquiries, and everything. So that would be all about it, Pia. I hope I was able to give some tips and tricks for our viewers out there for the 2023 trends. Can you please do tell us what your social media accounts are so that our viewers could follow? You can follow me for all my kalahans out there. In my Instagram account, you will see my lifestyle, where I work, what I do, what I eat, where I go, at Lord Ramos Instagram, at Facebook, Lord Ryan Ramos, and my YouTube channel, Lord Ramos TV. So you can see me there cooking, healthy food, my activities, my fashion shows, my food shoot, everything, and at TikTok at Lord Ramos. So maraming salamat pa. If you can follow me and like, share, and subscribe at the same time. I'm sure definitely everybody will be doing that kasi there's nothing like just a simple haircut to make you feel better and ready for the new year. Again, maraming salamat sa inyong oras, Lord Ramos, for Creation Salon. At yan ang ating panayam sa Panahon TV. Ako si Pia Mercado.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Freight Philippines Incorporated. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng U-Ocean Incorporated. Mga koleksyon sa museum pwedeng gamitin para mapag-aralan ang epekto ng climate change. Malaki ang epekto ng klima sa life cycle ng mga species, bilang ng mga species, at composition at distribution ng mga species sa isang lugar. Ngunit, sinabi ng mga siyentista na mahirap itansya kung gaano kaliit o kalaki ang pagbabago sa temperatura na kailangan para maapektuhan ang mga ito. Sa pag-analyze ng museum collections, masusukat ang ecological response sa climate change. Pinag-aaralan ng mga mananaliksik ang bilang ng mga species kasama ang vertebrates, invertebrates, halaman at fungi. Makatutulong ang museum archives para makapagbigay ng impormasyon tungkol sa mundo ngayon at ang maaaring maging epekto sa atin ng climate change. Samantala, ating alamin ang kalagayan ng mga pangunahing dam sa Luzon. Sa Angat Dam sa Bulacan, tumaas ang antas ng tubig ng 0.23 meters. Ang current water level, 214.02 meters. Sa Magat Dam naman sa Isabela, bumaba ang antas ng tubig ng 0.15 meters. Ang current water level, 187.36 meters. Sa Pantabangan Dam din sa Nueva Ecija, bumaba ang antas ng tubig ng 0.11 meters. Ang current water level, 199.49 meters. Para sa ating mga masisipag na mga magsasaka, narito na ang farm weather forecast. Para sa mga nasa Visayas, Caraga, Northern Mindanao at pati na rin sa Davao Region, asahan ninyong magiging maulan ang inyong maghapon, may kasama itong pagkidlat, pagkulog. Ang upland temperature 19 degrees Celsius hanggang 29 degrees Celsius at ang lowland temperature naman naglalaro sa 24 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius. Magiging maulan ang maghapon ng mga nasa Cagayan Valley, sa Cordillera Administrative Region, pati na rin sa Bicol Region. Ang upland temperature 12 degrees Celsius hanggang 27 degrees Celsius. Ang lowland temperature naman 20 degrees Celsius hanggang 30 degrees Celsius. Ang leaf wetness o hamog maaaring magtagal sa loob ng 2 hanggang 6 na oras. Magiging maulap at maulan din sa Marinduque, Romblon at Aurora. Ang upland temperature 12 degrees Celsius hanggang 27 degrees Celsius. Ang lowland temperature naman 20 degrees Celsius hanggang 30 degrees Celsius. Ang leaf wetness o hamog magtatagal sa loob ng 2 hanggang 6 na oras. Dito naman sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon, magiging maalinsangan at maaliwalas ang maghapon. Ang upland temperature 19 degrees Celsius hanggang 29 degrees Celsius. Ang lowland temperature naman 21 degrees Celsius hanggang 31 degrees Celsius. Ang leaf wetness pwedeng magtagal hanggang 4 na oras.
Sa ibang bahagi naman ng Mindanao, asahang magiging maganda ang lagay ng panahon. May posibilidad ng pag-ulan, may kasamang pagkidlat pagkulog, maaaring mangyari sa hapon hanggang sa gabi. Ang upland temperature 21 degrees Celsius hanggang 31 degrees Celsius. Ang lowland temperature naman 24 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius. Ang leaf wetness maaaring magtagal hanggang 4 na oras. Sa ating mga masisipag na mga magsasaka, alamin din natin ang magiging soil moisture condition sa inyong lugar. Ating balikan ang pinakahuling ulat panahon galing sa pag-asa. Magiging maulan sa malaking bahagi ng bansa, dala ng dalawang weather systems na nakaaapekto dito. Isa na riyan ang low pressure area na binabantayan ng ahensya, huling namataan alas 3 ng umaga, 280 km southeast ng Davao City. Asahang magdadala ito ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa Palawan, Bicol Region, Visayas at sa Mindanao. Dahil naman sa northeast monsoon o sa hanging amihan, asahang magiging maulap na may kasamang pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao at sa Ilocos Norte. Ito rin ang magdadala ng bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan dito sa Metro Manila pati na rin sa ibang bahagi ng bansa. Magandang umaga sa mga nanonood sa atin via Facebook live streaming sa facebook.com/Panahon TV. Sino ba sa inyo ang mga nagpadala ng shoutout ngayong umaga? Basahin natin. Good morning kay Nictore Segwaan Bagon. Sabi niya, good morning, happy watching everyday. Dito siya sa Barangay Butik Island, Salcedo, Eastern Samar. Good morning sa inyo dyan. Gusto niyang magpa-shoutout kina Annie Caballegan at kay Ludovina Gaganao. Good morning din kay Cesar Montana. Hello din kay Rodimar Ramos na bumabati sa lahat ng nanonood ngayong umaga. At isang oras na naman ang lumipas ngayong Martes na tayo'y magkakasama. Sana'y naging masarap ang inyong almusal dahil kami ang inyong naging kasalo. Ugaliing samahan kami araw-araw para sa mga makakabuluhang balita at mahalagang mga impormasyon na makatutulong sa pag-umpisa ng inyong umaga. Maraming salamat sa pagtutok sa Panahon TV. Muli ako si Pia Mercado, nagsasabing umulan man o umaraw, may dahilan para ngumiti, kumanta at sumayaw. Magandang umaga.